Naganap ang Vietnam War noong November 1955 hanggang April 75. Ito ay sa pagitan ng North Vietnam laban sa South Vietnam, kung saan ay kaalyansa nito ang Estados Unidos. Bagaman noon pa man ay hindi na may kakaila ang pagiging advance ng Estados Unidos pagdating sa kagamitang pandigma, ay hindi naman papatalo ang mga Vietcong o Vietnamese Communist gamit ang kanilang notorious weapon o ang tinatawag na booby trap, kung saan ay tinatayang kumitil din ito sa buhay ng umaabot sa 11% ng mga American soldiers. Kaya't sa video na ito ay pag-uusapan natin ang iba't ibang booby trap na ginamit ng Vietcong sa panahon ng digmaan. Lahat ng yan dito lang sa iWan TV. Bago tayo magpatuloy, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video. Isa na siguro ang Vietnam War sa pinaka-interesting na topic na ating pag-uusapan, dahil ako mismo ay namangha sa kung paano protektahan ng mga Vietcong ang kanilang nasasakupan, dahil mula sa kanilang armas hanggang sa mga tirahan kung saan sila namamalagi ay talagang nakakamangha. Ito ay tinatawag na Cu Chi Tunnels na ginawa ng mga Vietcong, kung saan ito ang nagsisilbing underground shelter o tirahan upang hindi sila makita ng mga kalaban. Sadyang lamang at matalino ang mga Vietcong pagdating sa ganitong larangan, dahil habang abala ang kanilang kalaban sa pagpapalakas ng armas, ay abala naman sila sa paghuhukay ng umaabot sa libu-libong milya ng mga tunnel o lungga upang pagtaguan. 1940s pa nang magsimulang maghukay ang mga Vietcong gamit lamang ang kanilang mga kamay. Ngunit hindi ito basta-bastang lungga, dahil pinag-isipan nila itong mabuti ang itsura at disenyo ng loob nito. Mayroong tatlong layer ang Cu Chi Tunnel. Ang unang layer nito ay may lalim na 3 metro, habang 6 na metro naman ang sumunod na layer. Umabot naman ng 8 hanggang 10 metro ang pinakamalalim na layer nito. Mayroon itong mga bunkers sa loob. Bawat bunker ay may iba't ibang function. Nariyan ang conference chamber, ospital para sa mga nasugatan, storage room, dormitory, kitchen, at mayroon din silang air ventilation. Mapapansin naman na mayroong 3 layer ang chimney ng kanilang lutuan, kung saan dito pansamantalang naiipod ang mga usok at hindi nila ito maaaring i-release dahil maaaring masundan ng mga kalaban ang kanilang pinagtataguan. Kaya't sa pagsapit ng gabi ay dito nila unti-unting papakawalan ang usok na naipon. Hindi rin sila maaaring mag-usap ng malakas at kadalasang sign language lamang ang kanilang gamit upang magkaintindihan. Ang mga Vietcong ay karaniwang nagtatago sa araw at lumalabas naman sa gabi para maghanap ng pagkain. Mayroon namang entrance at sikretong lagusan ang mga Cu Chi Tunnels sa ibabaw nito. Kadalasang gawa ito sa kahoy at maliit lamang ito at sapat na para magkasya ang mga Vietcong. Kung sino man ang huling papasok dito ay kailangan nilang lagyan ng mga tuyong dahon ang ibabaw nito para mag-camouflage at hindi sila masundan ng kalaban. Nakakalat sa paligid ang mga sikretong lagusan at tanging mga Vietcong lamang ang nakakaalam. Samantala, mayroon din silang entrance at nagsisilbing exit sa ilalim ng Cu Chi Tunnel na dumidirekta sa isang ilog, kung minsan ay nagsasabog ng poisonous chemical ang mga American soldiers sa ilog na ito na maaaring makalason. Subalit, lubhang matalino ang mga Vietcong, kaya't gumawa sila ng isa pang balon kung saan dito sila kumukuha ng tubig na kanilang ginagamit sa pagluluto. Mapapansin naman ang mga booby traps na nagkalat sa paligid ng Cu Chi Tunnel, at ito nga
ang isa sa mga kinatatakutan ng mga American soldiers, kagaya lamang ng punji sticks. Ang punji sticks o punji stick ay isa lamang sa mga klase ng booby traps na ginagamit ng mga Viet Cong. Mayroon itong mga spike na karaniwang gawa sa kahoy o kawayan, kung saan pinatulis ang mga dulo nito at pinainitan para tumibay. Maraming klase ang punji sticks. Isa na nga riyan ang trapdoor na may lalim na 1 hanggang 2 metro. Ang ibabaw nito ay karaniwang gawa sa kahoy na binalutan ng putik at mga damo para mag-camouflage at hindi makita ng kalaban. At sa oras na tumapa ka rito, ay iikot ang ibabaw na bahagi nito habang nakaabang ang matutulis na kawayan na siguradong babaon sa iyong katawan. Ang dulo nito ay karaniwang nilalagyan ng poisonous venom o kamandag ng mga hayop upang magdulot ng impeksyon o hindi kaya ay kamatayan. Mayroon ding mga booby traps sa loob ng Kuchi Tunnel. Nakaabang ito sa mga kalaban na magtatangkang pumasok. Nariyan din ang mga centipede, ahas at scorpion na bigla na lamang malalaglag sa oras na pumasok ka sa loob nito. Kagaya ng door trap ay ganito din ang ideya ng sticking trap, window trap, folding chair trap, at sisaw trap, kung saan sa oras na tumapa ka rito ay nakaabang ang matutulis na spike na maaaring tumusok sa bahagi ng iyong katawan. Nakuha naman sa isang halaman na Venus Supply Trap ang ideya ng booby trap na ito, kung saan sa oras na matapakan mo ito ay mag-overlap ang 2 kahoy at tutusok sa iyong mga paa ang mga bakal na nakabaon dito. Matinding takot psychologically, stress at severe mental pressure ang naranasan ng mga American soldiers noong mga panahon na iyon, at lubha silang nahirapan dahil wala silang ideya na maaaring 1 metro lamang ang layo ng kanilang kalaban dahil sa hindi nga nila ito nakikita. Limitado din ang kanilang kilos at kailangang alerto dahil sa iba't ibang booby traps na nasa paligid at anumang oras ay maaaring kumitil sa kanilang buhay kagaya lamang ng spike ball. Ito ay karaniwang gawa sa kahoy, concrete, minsan naman ay sa katawan ng puno at mayroong matutulis na spike na bigla na lamang susulpot sa iba't ibang direksyon at siguradong panganib ang dulot sa oras na matamaan ka nito. Nagsabit din sa itaas ng puno ang mga Vietcom ng mga drum na may spike at inilalaglag nila ito kapag may kalaban. Marami pang booby trap ang ginamit ng mga Vietcom, kagaya ng bamboo whip traps, cartridge trap, grenade trap, conical trap at marami pang iba. Tinatayang umabot sa 2 milyong sibilyan ang namatay sa magkabilang panig. 1.1 million dito ay mula sa North Vietnamese at Viet Cong fighters, habang 200,000 naman ang namatay mula sa US military at 250,000 mula sa South Vietnamese. Sa kasalukuyan ay isa na nga ito sa mga tourist attractions sa Vietnam na patuloy na dinarayo ng mga turista, at hindi may kakaila na marami ang namamangha sa pinakitang dedikasyon at tapang ng mga Vietnamese soldiers o Viet Cong sa naganap na digmaan. Para sa inyong reaksyon ay i-share lang yan sa ating comment section. At kung kayo ay may story suggestion ay huwag kalimutang mag-comment at mag-subscribe at abangan ang susunod na episode dito lang sa iWan TV.